DIY tayo. Yung washing machine ito, itong Samsung Active Dualwash Wobble na 8 kilograms. Ito yung order ko sa Lazada na dating na ngayon. Okay, bukas ko lang. Sana ito yung kesa. Bago ko tanggalin yung lumang board, ito siya, original na. Ito yung di-deliver lang. Kasi latex siya, except yung wala siyang socket dito sa kabila. Ito mapapansin nyo. Dito yung portion dito wala. Ngayon pa man, tinignan ko sa video nung isang vlog. Ganon din, kagaya din ito. Tingnan natin, try natin. So far, gumana. Okay, so kung naging problema yung bagong PCB